sa Negros Island kung saan 2 beses nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon sa nakalipas na magdamag. Ayon sa PHIVOLCS, mahigit 4,000 tonelada ng asupre ang ibinuga nito kahapon. Nakapagtala rin ng 31 volcanic earthquake sa bulkan. Nakataas sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon matapos itong pumutok noong Lunes. Ibig sabihin, kinakailangang ilikas sa mga residente sa loob ng 6 na kilometro sa paligid ng bulkan. Kaya patuloy pa rin ang paglilikas sa mga apektadong residente. Pinag-iingat din ang mga residente sa ash fall. Kaugnay niyan, pinagbabawal din muna sa Kanlaon City, Negros Oriental ang pagsasagawa ng party o anumang uri ng pagtitipon sa loob ng 6-kilometer danger zone. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.